Okay, right now, I'm going to the bank. Medyo kaya ko na siguro with my scooter. See you guys.
Nabutan ako ng ulan. Ayan, pero madali yan. May sila shower lang siya. Ambon-ambon. Pero punta muna ako sa bangko. Alright? Ganda ng sky ngayon, no? Oh boy. Ganda. Anyway, gotta go home. Uwi na ako. Pumunta ako kanina sa bangko kaya para mag-check sa balance ng aking pension. Wala pa, hindi pumasok, so talagang wala, kailangan ko pumunta sa sa GSIS to personally appear, mag-accomplish yung appear form. So baka this Monday punta ako. Alright? Annually pala kailangan pumunta sa GSIS para mag-accomplish ng appear. Hindi, walang nagsabi sa akin sorry na lang So ganun pala yun, every birth month mo pupunta ka sa GSIS, or meron silang online pero wala maigi na yung pumunta na ako doon para ma-action agad. May online sila na mag-accomplish ng appear. Ang purpose ng appear na yon, para alam kung buhay ka pa, para ituloy-tuloy pa rin yung pension mo. Kasi kung hindi ka magpakita sa birth month mo, ibig sabihin ka na, deads ka na. So ganun yan. So ngayon ako'y uuwing luhaan dahil hindi pa pumasok yung pension kahit na nag-submit ako ng request nung Monday. Mas may ganyan pumunta ako doon personally para mas madali lang maayos. Okay. Guys, ang ganda na sky. Sap talaga may suspension yung yung scooter.
Okay, nasa kanto na ako ng kalye namin. Hope you enjoy this little trip of mine papunta sa bangko na wala naman nangyari. Okay, see you. Stay safe. Goodbye.